Hi guys, welcome back ulit sa aking channel. Unang-una, delete nyo muna yung old COD-M ninyo, wag nyo na i-rename. By the way guys, kaklaro ko lang sa inyo, hindi po nakakaban ang 32-bit kasi kapag nag-release yung GAR-ina ng COD-M or bago mag-update, nagre-release din sila ng 32-bit, so sa kanila rin galing yung 32-bit, kaya di nakakaban, kaya ginawa yan para sa mga low-end devices kagaya ko. At guys, chinek ko yung new update na COD-M, tinignan ko yung graphics, ayon nga dahil low-end tayo, medium na lang ang frame rate natin, same sa 32-bit. Pero guys, may mga bagong features naman tayo na add ni GAR-ina. At pwede mo na rin delete yung resources. So proceed na rin tayo sa 32-bit natin guys. Unang-una, punte kayo sa Android data at rename nyo yung mga files sa COD-M, lagyan nyo lang ng number 1 sa last. At palitan nyo yung OBB numbers ng 13414. Tas delete nyo na yung APK ninyo. Tas punta ulit sa Z-Archiver, install nyo na yung 32-bit. Pagkatapos ng installation, punta sa Data OBB Files. Delete nyo na yung number 1 sa dulo ng mga folder. Tas open nyo na yung COD-M ninyo.
At ito yung mga short gameplays natin guys. Hostiles have the hard point. We lost the lead. Tango down! Watch out! Changing Flash! mag! Enemy Hard down! point is ours. Hard point contested. Lead. Target down! I'm hurt! Tango down! Reloading! Cover me! Reloading! Hard point contested. Friendly XS-1 Goliath incoming. Friendly XS-1 Goliath is landing. Flashbang! Targets in sight! Enemy down!